Hi guys! magandang umaga sa inyo lahat. For today's video, ko lang po sa inyo ang na-discovery kong pinaka-private na browser sa lahat ng browser ngayon 2023. Ito po ay walang iba kundi ang Brave browser. Ayan. Kung bakit ko po nasabi yan, ito po ay base sa aking pag-research. Ano? Ito po ay disclaimer, ito ay base lamang sa aking pag-research din sa internet. I-share ko lang po ito sa inyo ngayon para magkaroon din kayo ng idea kung ano yung magandang browser na gagamitin ninyo para maging privado po ang inyong pag-surf sa internet. Ito po yun, papakita ko po sa inyo. O yan, ito po siya. Oh. Itong article na to, nung no, sabi dito, the top 10 best browser for PC 2023. Oh, pansin nyo, nangunguna dito ay itong Firefox, pangalawa ay Google Chrome, Microsoft, Apple, Opera pera, pang-anim yung Brave. Pang-anim lang siya. chromium yun. So, base po yan sa... Uh, kaya siya naging best kasi popular siyang gamitin. Pero ang pinag-usapan po natin ngayon, yung pinaka-private na browser. Kasi doon tayo mas magandang mag-gumamit para maingatan yung ating mga identity o yung ating mga account. Hanapin po natin yung Brave niya. Ano? Ito. Ito yung number one. Ayan. Firefox Number two. Chrome, Google Chrome. Number three. Microsoft. Mga popular po kasi yan eh. Kasi mat matatagal na yan. Matatagal na yan. Ito kasi yung Brave. Ito ay bago lang. Opera. At yung pang-anim. Itong Brave. Ayan. Brave browser. Meron pa mga sumunod dyan. Pero ito na lang muna ang i-discuss natin sa video ito. Kasi ito yung pinaka-private na browser ayon dito sa article na ito. Sabi dito, browse three times faster than Chrome. Okay, dito, Brave stop online surveillance, loads content faster, and uses 30% less battery. So, yun yung kanyang ano, ah uh, positive. Ano? Yung features niya, basic attention token, ito yung maganda dito, yung Brave rewards. Pwede tayong kumita dyan habang ginagamit natin yung Brave browser ginagamit mo lang siya pero unti-unti ay kumikita ka dahil naglalabas sila ng mga ads na kontrolado nila pero yun ay privado pa rin. Tapos binabayaran tayo habang tayo ay nagbabrowse sa kanilang browser na Brave. Sabi dito, pass speed, 35% less battery, secure browsing, earn tokens for browsing. Kaya yung verdict, base dito sa pag-aaral nito ito, sabi ito, In February 2018, the research report published that the School of Computer Science and Statistics at Trinity College of Dublin tested a number of browser and found Brave to be the most private of them. Ibig sabihin, dun sa sampung tinasabi nilang best browser, na patanayan, ang pinakapribadong browser na nasa market ngayon ay walang iba kundi itong Brave browser. So, yun po ang maganda. Kaya, para sa akin, ano, kung para sa akin lang din, kasi kumikita ka na ng token habang ginagamit mo siya, tapos siya pa yung pinaka-private browser ayon sa pag-aaral na ito. Kaya po ako ay nag-download nito. At higit sa lahat, base dito, ito ay free, ano, free. Website, brave. Ang brave po ay, base sa aking pag-research, ay galing sa dinevelop sa Singapore. Kaya kung mapapansin ninyo, yung kanyang logo ay a lion. Base yun dun sa Lion City sa Singapore. Yan. So, yun po yung ating counting pagresearch dito sa Brave Browser na ito. Yung pong description link, ilalagay ko na rin sa baba para makapag-download kayo para hindi na kayo mahirapan pang maghanap sa site. Ano? Sa description box ng video nito. At doon yun na lang po pwedeng i-click at yun po ay sigurado kasi yun ay nasubukan ko na. Okay, papakita ko po sa inyo ngayon kung kahit paano, eh magkano na yung aking kinita dito sa Brave browser na ito. nag po ako sa Brave noong November, you eh no, November 28, 2022. So, magto 2 months pa lang ako kasi January na ngayon. Kung mapapansin nyo na sa aking computer, January 17, 2023 na ngayon. So nag-start po akong gumamit ng Brave nung makita ko siya sa internet ay November 28, 2022. Kaya kung makapansin nyo, naka-zero pa siya yun. Eh, no? Zero trackers, bandwidth save, wala pa siyang na ano. Ayan. Yan po yung umpisa ng aking pag-download sa Brave. November 28, 2022. So ngayon po, ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano na yung sitwasyon ng aking Brave browser. Ano? Ito po yun. Yan, ito po yung latest ngayon. Kung mapapansin nyo ngayon, ito, na po yung website, uh, homepage ng Brave. Ito yan o. No? Oh. Ito na, ito na yun. January 17, 2023. Tapos ito yung kanyang homepage. Kung mapapansin ninyo, marami na siyang na-block na, ano, na trackers and ads. Ito po yung mga uh, posibleng mga hacker na nagtatak sa ating system para tayo eh kaya ibig sabihin na ba niya yan o, nasa 1 million na yung kanyang naharang na ano na mga trackers tapos yung bandwidth na nasaves so, ibig sabihin ito yung sa internet na sistema na nasa save niya nasa 722.7 na at higit sa lahat nakapag save na siya base dito ng 14 hours sa battery time save sa so, battery po yan base sa kanilang nilagay na accounting counter dito so yan po yung kanilang pinapakita na katibayan na private privado po yung kanilang system. Ngayon, tungkol lang po dito sa Brave Reward, ito po yun, yun yung sinasabing Brave Reward. Sa so, ngayon, ito pong total na naipon ko, ito ay 6.250 baht. Ngayon, kung convert ko natin sa dollar, ay 1.44 US dollar na yan. Oh kahit paano ay meron ng 1.44 US dollar habang gumagamit ka ng Brave browser. Yan, umpisa po noong November 28 ang aking paggamit nito. Ayun, may lumabas na nandito na ads. Kung gusto mo pong i-click yan para makaipong ka ng ano, papakita ko sa inyo, mapapansin nyo ngayon eh, no? 715.715. 715. Ngayon, i-click ko po ito. Obserba natin kung gagalaw nga itong earning nito para ngayon January. Ayan, 715 kanina, so bibisitahin natin yung ads kasi may lumabas na ads, titinan natin kung mayroong pagbabago. Minsan napansin ko dyan, medyo delay yung kanyang response, uh, may process pa bago magdagdag yung points na yon. Pero okay lang kasi hindi naman tayo nagmamadali, so ko na pong isara kung may nabago na nga. 7.15 kanina. So, ganyan pa rin siya. Pero, maya maya, mababago na po yan. Ngayon, kung gusto nyo mabilis na mabago yan, pag kapag mayroong lombas na ads dito sa gitna, dito sa news, yeah, dito sa brave news, pwede nyo i-scroll yan pataas. Tapos, may na, pag may nakita kayong ads na ganito, pwede niyo siyang i-click. Subukan natin, ha. Ito baka, ayun, mag, naging ano na siya, oh. 7.20 na kanina, 7.715 lang yan, di ba? Kasi meron tayong in-open ads dito kanina, in-open lang naman natin, nagdagdagan na agad siya ng uh, 0.005. So, maliit na sentabo lang naman yun, pero kahit paano may dagdag. Tapos, kung gusto niyo mas malaki mapadagdag po diyan, dito sa 7.20 na ito, pag meron kayo nakita ang ads dito sa bandang gitna, ito, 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 ito. ito. Pwede po niyan yung kung may time kayo na bisitahin, bisitahin ninyo alamin natin ngayon kung ilan po yung mapapadagdag doon sa 0.720 na yun. Ayan, ito meron pa silang brave wallet na tinatawag. Yan. So later na po natin yan i-discuss. Ito muna po tayo. Yan. Pwede po ninyong bisitahin yan. I-scroll lang ninyo hanggang sa ibaba sa pinakasagad. Yan, sa sagad na siya. Ay, kung gusto niyo tingnan yung adis na yan, pwede niyo i-click itong ito. Ayan o. No. Ito po kasi ay tungkol ito sa cryptocurrency trading ito po yung uh, ads na lumabas ngayon, pwede po rin bisitahin yan. Kung kayo po ay interested sa crypto mark, uh, trading, pwede po kayong mag-invest dito, kagaya sa banana farm. Pero may proseso lang kasi yan eh. Ibang site naman ito. Hindi naman ito uh, sakop ng Brave. Meron, meron kasi sariling platform ang Brave, yung Brave Wallet. Pwede po kayong mag-invest doon kapag yung mga maiipon nating token dito, basic attention token na tinatawag nila, ay pwede po natin i-invest doon at hayaan na natin tumaas later on. Kapag tumaas na, sa natin ilaba, iwi withdrawin Okay, naka ano na po tayo. Naka one minute na tayo. Subukan po natin i- log out kung ano lalabas. 720 kanina, o oh, nakita nyo. Ayun o, oh, ang laki agad ng idinagdag nyo o. Oh. 0.025 agad kasi kanina 0.2 point, 7 uh, 0.720 kanina ngayon naging 0.745 na ibig sabihin na dagdag ay 0.025 dahil lamang doon sa pag-scroll natin doon sa pag pagbisita natin sad ah, pag sa, na ito kanina na lumabas ito yun eh mamaya kung mawawala yan papalitan niya ng bago ngayon pag may mga lombas na ganyan i-open nyo lang kung may time naman kayo meron pang isa yan o meron pang isa sa yun, baba Subukan po natin ulit itong i-open. Uh, ah, tingnan natin yung ano ulit natin? 750. Ayan o. No? 0.750. Subukan natin i-open yung isa pa sa baba. Ayan. Oh. Ito, ito, ito. I-open ulit natin. I-open nyo lang naman yan. Ah, parehas din. Parehas din nung ano. Nung ads kanina. Ewan ko lang kung may magdagdag pa. Kasi same ads din naman ito. Okay, open nyo lang hanggang sa ibaba. Isagay nyo sa ibaba. Kasi ang kung interesado kayo dyan, nasa inyo naman yun. Pwede naman kumita dyan eh. Kasi maganda kung mag-invest ngayon sa cryptocurrency kasi bagsat ang market. Yan, okay. Nasagad na po natin. So, subukan natin balik tayo doon sa homepage. Ayun, nagdagdagan naman yan. 0.005 na lang. Malit na kasi na same as kasi yung na kanina eh. Kahit paano, meron pa rin siyang dagdag. So, ganyan po ang proseso ng pagdadagdag ng rewards dito sa Brave Rewards. Unti-unti ay makakaipon po tayo kung lagi natin bubuksan yung mga ads. Pero kahit hindi naman natin buksan yan, at kung gagamit lang tayo ng ating mga FB o kaya ay iba-iba pang site dito, ay unti-unti pong madadagdagan niya nang hindi natin namamalayan. malayan. Ngayon naman, dito na po tungkol dito sa Brave Rewards setting. Kung titingnan natin, Open natin yan. Meron po sila dito report. Uh, binabanggit na rin dito ay yung view statement. Kagaya ito, 6.250 baht. Equivalent to 1.44 USD. Ito po yung total na kinita ko na. Tapos ngayon, January, meron nang 0.755. Tapos meron silang statement dito na pwede nyo i-open para makita nyo yan. Yung kanilang pagiging transparency. Yan, January 2023, So, ito na yun. total earnings noong Genua December. Makita nyo naman dyan. Ayan, o. Oh. Ayan. Meron din dito. So, pwede nyo yung buksan isa-isa yan. At ang nakakatawa po nito dito sa Brave Bluewards, yung pong kikitain natin dito, kung ikaw ay isang YouTube creator o content creator ng YouTube, pwede mo po ninyong i-tips sa inyong mismong YouTube channel. Kasi meron ditong tinatawag na re reward para sa monthly tips. Ano po, meron kang channel, kagaya ko, meron akong channel, itong How TV nag, uh, Lagay po ako dyan ng tips na 5 baht. Ikaiba rin po yun ang 1.15 USD monthly. So, ayan na yan po yan. So, papasok po yan doon kapag na-verified ko na yung aking account. Kaya lang, for the meantime, ayun pong kikitain natin dito, hindi pa rin natin agad ma-withdraw kasi hindi pa po recognized dito sa Pilipinas ang Brave Reward. Kung titingnan po natin itong ah, uh, kasi nakalagay yung mapansin nyo dito, unverified pa itong aking account. Kung titingnan po natin yan, ang dahilan ay ilang bansa, ilang bansa pa lang po ito recognize kung dito natin kung sa isang bansa pa lang sabi doon connecting a custodial account to brave reward list of supported regions pero kung titingnan po natin yung mga bansa na na supported na yun ito ayun marami marami na rin sila kasi nga nag-uumpisa pa lang ito Angola hanggang sa nasa 52 na rin pala ayun oh. Philippines hanapin natin yung Philippines dito sa letter P wala pa Paraguay, Peru, Poland, Portugal pa lang oh katabi ng Singapore. Ay malapit naman tayo sa Singapore later on, mapapadagdag na rin yan yung Philippines. Kaya pag na supported na po yung region natin Philippines ng Brave Reward, ay saka po natin ito, mabe yung ating account dito. Ayan. Saka natin yan pwedeng i-verified para ma-withdraw po natin yung mga token na may ipo natin dito. So, for the meantime po, habang hindi pa siya Uh, verified itong aking account ay ang gagawin ko lang muna po dito ay gagamitin ko lang ito ng gagamitin upang ako ay makaipon dito ng makaipon ng token. Dalawa po ang pakinabang ng paggamit natin ng Brave Browser. Una ay private yung ating browse Marami siyang mga nabablock na mga uh, trackers o kaya ay mga uh, mga ads na pwedeng panggalingan ng mga hacker kasi yung ads pala doon yun ang ginagamit ng mga hackers para mapasok ang ating account so pagdating po dito sa Brave browser naharang po niya yan so yun yung pakinabang, yun yung po yung unang pakinabang pero yung pangalawang pakinabang natin sa paggamit ng Brave browser kahit pagbabasa po natin dito sa mga news na nandito ay makakadagdag din po ng points natin yan kung may tayo sa mga international news unti-unti, ay makakadagdig doon po ng points yan, bukod po doon sa mga ads na binubuksan natin. Magagaya, no? nawala na yung ads ngayon, sinubuksan na natin, pero later on, o maya-maya lang, ay may lalabas uli po dyan, bubuksan ulit natin yan para madagdagan yung uh, ating mga naiipon na bat dito. So, di yun lang po ang panginabang ng Brave Browser na ito na isi-share ko para sa video ito for today's video. Di yun lang po, at uh, Maraming salamat sa inyong panonood.